Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Ang menu natin for today, sarsyadong tilapia. Pero bago natin umpisahan, mag-subscribe na muna kayo kung kayo ay bago sa ating channel at pakiclick nyo na rin ang bell button para sa mga latest updates. Alam ko guys, excited na kayo, kaya tara na, tayo nang magluto. Alam niyo ba guys na ang masarap na katerno ng ating menu for today ay nilagang mani. Unahin na natin itong lutuin bago ang ating main menu. So lalagyan natin ng asin at tubig at papakuluan natin ng for about 45 minutes hanggang sa lumambot ang laman nito. Ito na ang ating mga ingredients. 2 piraso ng tilapia na nasa 750 grams. 1 whole garlic na imimince natin. At of course, hindi mawawalang ating 1 medium-sized chopped onions. Gagamit din tayo ng 5 pieces of tomato diced into small pieces. Ang ating 3 pieces of egg. Gagamit din tayo ng 1/2 teaspoon peppercorns. 1/2 cup of spring onions cut into an inch. 3 tablespoons fresh sauce, salt, 1/2 cup warm water, 1/2 cup cooking oil, at ang 1/2 kg peanuts na inumpisahan na nating lutuin kanina. Guys, after 45 minutes, ito na ang ating peanuts. I think lutong-luto na to. So, ang gagawin natin, i-drain lang natin to at isi-set aside. At alam kong excited na kayo sa ating main menu for today, kaya let's do it! So guys, ang unang gagawin natin ay i-fry natin ang tilapia. So magpapainit muna tayo ng mantika sa ating pan. At pagkatapos, ire-ready natin ang ating tilapia. So ipapat dry natin using paper towel para mawala ang moist ng ating tilapia. At pagkatapos nun, lalagyan natin ng salt for every side. Guys, konting-konti lang ng salt ha, kasi ayaw nating maging salty ang ating fish. At dahil mainit na ang ating kawali, it's frying time! Ipiprito natin to hanggang sa maging golden brown ang ating tilapia. Or hanggang sa maging crunchy ito, pero hindi sunog. Guys, make sure na kapag nagpiprito tayo, malakas ang apoy at the same time, mainit na mainit ang mantika. Ganda ng kulay ah. Parang gusto kong kumain ng prito na lang. Finally, at naluto na rin ang fish. So, tatabi lang natin to para makapag-gisa na tayo. Sa mainit na kawali, maglagay tayo ng kaunting mantika. Ilagay ang bawang. At iluto natin to ng bahagya hanggang sa maging light brown. Isunod natin ang ating onions. Lutuin natin to hanggang sa lumambot ang onions at mag-translucent ang kulay nito. Since nasutay na ang ating onions, maglagay na tayo ng ground peppercorns. Isunod natin ang fish sauce. Isusutay lang natin to for about a minute. At pagkatapos nun, ilagay na natin ang tomatoes. Imimix lang natin lahat ng ingredients at isisimmer natin to maya-maya hanggang sa lumambot ang tomatoes. Guys, after 5 minutes, ito na ang ating niluluto. Medyo nag-reduce ang katas ng ating tomatoes, kaya ilagay na natin ang ating 1/2 cup na warm water.
Haluin lang natin muli para ma-mix ang water na nilagay natin. At pagkatapos nun, ilalagay na natin ang mga binating itlog or beaten eggs. I-scattered lang natin ng bahagya ang ating eggs sa tomatoes, pero wag natin imimix. At isaset natin ang ating flame sa low setting. Hayaan lang natin mag-simmer ang ating eggs ng between 2 to 3 minutes bago natin to haluin. Guys, dahan-dahan lang sa paghalo kasi ang gusto nating achievin ay magbuo-buo ang eggs natin. Sa puntong ito, ilagay na natin ang ating spring onions. Guys, ito ay optional lamang. Kung hindi nyo masyadong trip ang may spring onions, huwag nyo na lagyan. Guys, after nito, isi-simmer lang natin to for about 2 minutes. Guys, tinikman ko to kanina at okay na ang lasa, so wala na tayong dapat idagdag pa. Ayan, pwede natin ilagay ang ating pinritong tilapia. Hindi na natin kailangan balibaligtarin ang ating mga isda. Ibabat na lang natin to sa niluto nating sarsa. Guys, nakasindi pa rin ang ating apoy pero this time nasa low setting na lamang. At tapos na ang ating niluluto. Guys, ang ating menu for today ay pwede sa 2 hanggang 3 katao. Pero, syempre, depende yan kung gaano kakalakas kumain ng ulam. Ang kompletong listahan ng ating ingredients ay nasa dulo ng video ito. Presenting ang ating sorsyadong tilapia. Sana ay nagustuhan nyo ang ating video for today at kung kayo ay nag-enjoy, paki-like na lang po at paki-share na rin ito sa inyong mga friends at relatives. At huwag kalimutan mag-subscribe kung hindi pa kayo nakaka-subscribe. Muli, maraming salamat po sa panonood.